Hello, hello. Good day po sa inyong lahat, mga kababayan, mga besties, at mga mamis. Nandito naman po tayo ngayon sa kusina ni Jinkai. At ngayon po ay gagawa tayo ng mango pocket pie at papakita ko po sa inyo ang mga sangkap. 2 cups of mango cubes, 2 cups of flour, 1/2 cup of oil, 3 tablespoons of sugar, 1/2 teaspoon of salt, 1/4 teaspoon of baking powder, 2 tablespoons of cornstarch para po ito sa ating filling. At meron po tayo ditong 3 cups or 3 tablespoons of cold water. Tara na po, gagawa na tayo ng ating mango pie. Okay, ngayon, ang una pa natin gagawin ay mix all the ingredients ng ating dough. Salt. 1/2 teaspoon of salt po yun. Then ito, 1/4 teaspoon of baking powder. Tapos, just 1 tablespoon of sugar. The rest, it will be in our filling. Whisk lahat. Whisk lang, ganyan. Whisk, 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 whisk. Okay, pagkatapos natin i-whisk, gagawa po tayo ng butas dito sa gitna ng ating harina. Lalagay na natin ngayon ang ating wet ingredients. 3 tablespoons of cold water. And then, 1/2 cup of oil. As usual, halo-halo with your wooden spoon. Yan. This is the easiest, no-fail pie crust. At pwede nyo gamitin sa pie ninyo, yung plated pie or pocket pie. Ganyan lang siya. Halo-halo lang. Tapos, the best tool is kamay. Yan. Need lang natin siya. Ganyan. Hanggang sa makombine. Lipat sa countertop para easy. Gather nyo lang at yung mga ayan, di ba may mga crust. Yan. Ay, very easy to do. Madali lang, parang naglalaro lang. Kailang dahan-dahan. Yan na po ang ating crust. Depende po sa inyo kung anong shape ang gusto nyo. Pwedeng square, pwedeng pabilog. Tapos, lagay sa cling wrap. Pwede na rin wag nyo nang ilagay sa ref. Ganyan na lang. At least, ma-rest siya para ma-mix yung mga ingredients, ma-absorb. Pwede, okay. Yan lang, set aside. Ngayon, gagawin na natin ang ating filling. Mix all the ingredients. It's okay, sweetheart. Just do. Mix all the ingredients in a low heat. 2 tablespoons of sugar. 2 tablespoons of cornstarch. Hahaluin lang natin yan hanggang makuha natin yung parang malapot na consistency.
until we reach the thick consistency. Ayan na ang ating mango filling. Medyo malapot na yung consistency niya, no? Ganda ng kulay. Ganito ang kulay ng mga mango dito sa, wala naman tayong makukuhang Manila mango dito eh. So, ang gagawin natin is, let it cool. Put it in a bowl and let it cool before you start the filling. Now, ito na ang ating crust. Roll na natin siya. Start rolling, start rolling. Ganyan lang yan. Ganito lang gagawin nyo guys sa round pies. Mas madali para buhatin na lang yung plate ng inyong pie tray. Pagkatapos cut nyo na lang yung excess. Pero kailangan yan may overlapping kayo ang crust nyo para hindi matatapon yung filling. So, bali, ito na ang mangyayari, guys. Sorry. Before, sabi ko, pocket mango pie sana ang gagawin ko. Pero ayaw ng asawa ko yun. Kasi sabi niya, round pie na lang daw. So, yun ang oh, diba? Ganyan lang siya, guys. Pinagigid ko muna yung bigyan ng kalabasan, guys. Ito na. Diba, round na siya. Tapos, at least may guide kayo. Nandito yung pinaka-plate ng baking. Tingnan natin. Tapos, ganyan lang. Hanggang sa matanggal ang inyong pie crust. Asawa ko kasi. Okay lang yan kahit mapunit. Kasi yung para pwede nyo yung ma-repair nyo naman yan eh. So, ganyan lang ang gagawin nyo. Diba? Buhatin nyo na siya. Swak nyo dyan. Ang galit. Kailangan balance eh. Dahan-dahan naman maano yan. Yan na. O diba? Perfect. Very easy lang. Hindi mo naman talaga kailangan buhatin yun. O, ganyan lang siya. Madali na. Tapos, di ba may mga ano dyan. Ito, parang hindi siya na-occupy ng pie. Pero ang gagawin nyo, ganyan lang. Just press a little bit. Kasi medyo makapal naman. Tapos, ma-overlap na yan siya mamaya. Hanggang sa, makapal naman siya eh. Pwede, tapos, meron kayong pangtapal, oh. Ganito, tatapalan nyo ng ganyan. Pag halimbawa talagang, halimbawa, ito. Ito, di ba? Parang, ano siya, di ba? Dali lang yan. Huwag mag-alala. Ito, pangtapal. Di ba? Na hanggang sa tapos o di ba tinapala na siya ganyan. Kakat niyo lang 'yan. Kakat niyo lang.
Ito na ang ating pie crust, guys. So, i-preheat muna natin ng tinidor. Tapos, ilagay natin sa preheated oven, 190 degrees. So, pasok muna natin siya sa oven ng 10 minutes, 190 degrees. At ito na ang ating pie crust, guys, pagkatapos ng 10 minutes na baking. Ngayon, let it cool down para may lagay na natin ang ating filling. At ito pa, guys, ang ating mango pie ay hindi lang mango pie. Magiging mango apple pie na siya. Dahil nag-request ang asawa ko na haluan daw ng apple. So, itong apple, this is 2 apples. Lalagyan natin ngayon yan ng 1 tablespoon lang ng sugar kasi masyado matamis. Ayaw ko ng matamis. At lalagyan natin siya ng half teaspoon ng cinnamon. Tapos, hahaluin lang natin yan. Kamay na lang. Ngayon, ito na ang ating dalawang apple, half teaspoon of cinnamon, at 1 tablespoon ng sugar. Pero if you want sweeter, you can always add more sugar. Ngayon, pwede na siyang ilagay dito sa ating, alam niyo guys, hindi naman kasi, lahat kasi pwedeng gawin. Optional ito. Kasi gustong-gusto ng asawa ko yan. Request ng asawa ko, lagyan ng apple. So, ngayon, ay magiging mango apple pie na siya. Oh, di ba? Sarap-sarap. Ayan. Just cutter everything. Don't you worry, guys. Bakit? Lahat pwede. Ayan, di ba? Sarap naman ito. Tingnan nyo ito, guys. Hindi pa luto pero mukhang masarap na. O, ayan na siya, guys. Pagkatapos ang gagawin natin ngayon, lalagyan ko nitong ibabaw. Kakat ko yan. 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 Well, ayan na siya, guys. Lalagyan na lang din ng tapal-tapal. Yan. Parang basket. Huwag kayong mga alala sa mga, di ba, may mga putol-putol. Pag na-bake na yan, maganda yan. O, yan na, di ba? Ngayon, lalagyan na natin siya ng egg wash. Ito na ang ating egg wash mixture, guys. Egg wash mixture is only 1 tablespoon of milk and 1 egg yolk. May na-miss pala akong isa dito, pero okay na yan. Na-miss ko. Kahit hindi perfect yung ang line na parang basket, kahit hindi perfect, okay lang yan. Importante, masarap. Masarap na ito mamaya. Excited na nga ako eh. Ang asawa ko, hindi na mapakali. Excited na siya sa pie niya. Ayan na guys, ang ating nagiging mango apple pie na siya. Ready for the oven na. Bibake natin in the same temperature for 20 to 25 minutes. O depende sa kulay na gusto nyo. Gusto nyo dark brown, you bake it more. Kung gusto nyo yung parang ano lang siya, golden brown, around 20 to 25 minutes. And here comes our mango apple pie. It has cooled already. Now, how easy is that, eh? Look. Easy to take it off. Huwag kayong mag-alala dyan. Malamig na siya. Pwede na siyang kainin. Ganda ng labas ng pie natin. Ito na siya guys, oh. Guwapa kayo. Ito na guys ang ating finished product. Ang sarap ng labas niya. Mango apple pie.
Sarap naman. Please give me your thumbs up and subscribe. Thank you very much. See you again next time. Bye.